Paghampas sa kanya ng nag-aapoy na espada, ay nasanggayo ng isang manggagamot. Nahati ang espiritual na katawan ng manggagamot na yon habang nakatingin sa kanya. Ikaw ang pag-asa namin. Nananalig kami sa kakayahan mo. Wika nung manggagamot habang unti-unting nawawala ang buhay nito. Doon din mismo ay nagkaroon ng lakas ng loob si Lolo Ruben upang harapin ang hari ng engkantong itim. Siya laban sa haring yon. Sa bawat pag-ilag na ginagawa ni Lolo Ruben ay ang pagtawag niya kay Lolo Inko sa kanyang isipan. Habang nag-iisip itong si Lolo Ruben kay Lolo Inko, ay hindi niya napapansin ang pagliliwanag ng kanyang sable at latigo. Napatigil itong nilalang sa pag-atake sa kanya dahil kitang-kita niyang nakapikit si Lolo Ruben habang umiilag sa kanya. Nagtawag na din ito ng karagdagang puwersa upang pagtulungan nila si Lolo Ruben. Pagmulat na pagmulat ni Lolo Ruben ay kitang-kita ng apo ng baryong yon ang katauhan ng kanyang maestro. Doon din mismo nagawa ni Lolo Ruben ang kauna-unahang pagpatay niya sa mga matatandang engkantong itim. 5! Sigaw ng tikbalang habang nakikipaglaban. Masaya kong masilayan kang muli, Inko. Wika ng hari ng mga engkanto. Pagsambit ng hari ng mga engkanto ng mga katagang yan, ay unti-unti niyang inilalabas ang pinakamalakas niyang sandata na ni minsan sa buong buhay ni Lolo Ruben na kasama siya ay hindi niya pa yon nakikita. Inilagay ng hari ang isang batong nagliliwanag sa kanyang ulo. Matapos yan ay biglang nag-iba ang buong itsura ng engkantong yon. Naging isang dambuhalang nilalang ang hari ng engkanto at walang habas niyang pinapaulanan ng atake ang mga kalaban. Sa bawat pag-atake nito ay kitang-kita ni Lolo Ruben ang pagkamatay ng mga engkantong itim. Sa tuwing namamatay ang mga engkantong yon, ay ang paglitawan naman ng kanilang mga mutyang taglay. Si Lolo Ruben patuloy pa rin ang pakikipaglaban sa hari ng itim na engkanto at nakakaganti na siya rito. Kahit 4 pa ang mga yon, ay hindi siya nahihirapan. Ben, lagi mong pakatatandaan ang bilin ko sa'yo. Nakalimutan mo ata na ang tanging sandata sa kampo ng kasamaan ay ang pananalig sa ating Diyos. Kahit isang butil ng bigas lang ang pananalig mo sa Panginoon, ay wala nang imposible sa'yo. Wika ng isang katauhang nasa loob ni Lolo Ruben. Doon din mismo ay nag-uusal si Lolo Ruben ng mga pagpupugay sa Panginoon gamit-gamit ang lengguwaheng Latin. Sa bawat pagsambit niya sa mga katagang kanyang binibitawan ay ang pagbabalik ng kanyang baluti. Halos masilaw ang mga yon dahil sa taglay-taglay na baluti ni Lolo Ruben. Yung apo ng baryo ay nakita ni Lolo Ruben na nakalitaw sa hangin. Animoy batak na batak ito sa pakikidigma sa kanilang baryo. Napakalakas ng mutya ng kanilang apo. Dahil sa bawat pagkumpas ng tungkod nito,
ay kitang-kita ni Lolo Ruben ang mga aninong malaanghel na sumusugod sa mga demonyo. Nagpakitang gilas din itong si Lolo Ruben nang makita niyang masyadong malalakas ang kanyang mga kasama. Nag-usal siya ng sabulag at ikinarga niya ang pinakamalakas niyang opensa doon sa kanyang latigo. Halos bumigat ng tripleng ulit ang latigong dala niya dahil sa ikinarga niya rito. Sa bawat paghampas niya ng latigo ay ang kasunod nito ang pagkumpas niya ng sableng dala niya. Pumupulupot ang latigong yon sa mga nilalang, tapos hahatawin niya ng kanyang sable. Umuusok lang ang mga yon, tapos bumabalik sa ilalim ng lupa. Medyo nalalagas na sila, Ben. Hanapin mo yung nakaupong engkanto. Butas na ang hanay ng mga demonyong ito. Wika ni Sinag habang tumutulong kay Lolo Ruben. Nasipat naman kaagad ni Lolo Ruben ang engkantong nakaupo sa labas ng harang na ginawa nila. Medyo malayo pa yon at nakatingin lang ito sa digmaan. Ang itsura ng engkantong yon ay nakaupo sa isang trono na merong 2 bantay. Nagbabaga ang mga buto ng malataong engkantong yon. Umaapoy din ang mga ito at merong daladalang nagsisilakihang kadena. Malatao talaga ang itsura pero mas malaki ng dihamak sa isang normal na tao. Ben, kunin mo ang puso. Matitigil lang ang digmaan pag nakuha natin ang puso ng engkantong yan. Dagdag pa ni Sinag. Sinamahan na siya ni Sinag papalabas sa harang. Sumama na din mismo ang hari ng mga engkantong kasangga nila na bumalik na sa pagiging normal. Pati ang berdugo at ang tikbalang ay napasama na rin dito kay Lolo Ruben. Yung 2 bantay na nakasakay sa umaapoy na parang kabayo ay sumugod na papalapit sa kanila. Pinagtulungan nila ang mga bantay na yon upang magapi ng mas mabilis. Pero masyado yata nilang minaliit ang kakayahan ng engkantong nakaupo sa trono. Tumayo yun. At walang sabi-sabi ay inihampas kay Lolo Ruben ang mga nagbabagang kadena nito. Buti na lang at lumitaw ang isang manggagamot na merong baluti ng lupa. Ang kaso lang, tumagos yun sa lupa. Patay ang manggagamot na pilit hinarangan ang kadenang ibinato ng engkanto. Umiiyak na si Sinag nung mga oras na yon dahil sa isa na namang manggagamot ang nalagas. Merong inilabas na pangil itong si Sinag, tapos pilit itong lumalapit sa engkanto. Hindi yun gaanong nasusundan ng hari ng engkantong itim dahil sa napakalakas na sabulag ng mutya ng kuweba. Matapos yan ay nadapo sa likod ng nilalang itong si Sinag. Walang sabi-sabi ay agad niyang itinarak ang pangil na kanyang hawak sa likod nito. Hindi na makagalaw ang nilalang na yon at lumusob na si Lolo Ruben ng walang pag-aalinlangan. Itinarak niya ang kanyang sableng hawak at ipinasok niya ang kanyang kamay sa nagbabaga nitong dibdib. Hinugot niya mula rito ang puso ng engkantong yon at itinaas. Biglang nagsilingunan ang mga nilalang at bakas na bakas sa kanilang mga muka ang labis-labis na takot. Hinihigop sila ng pusong yon. Kaya ang ginawa ng mga ito ay nagsitakbuhan papaalis sa baryo. Pero huli na, dahil ang karamihan sa mga ito ay unti-unti nang nawawala at ang iba naman ay nahihigop ng haring yon. Ilang minuto lang ang lumipas ay biglang nawala at tumahimik sa baryo ng mga manggagamot.
Matapos tumahimik sa baryong yon, ay nagbunyi ang mga nabuhay sa digmaan. Labis-labis ang galak ng mga ito at isa-isa nilang binitawan ang kanilang mga armas laban dito. Nilapitan si Lolo Ruben ng apo upang anyayahan bumalik sa baryo. Habang naglalakad, nagwika ito ng, Ben, babalik ang mga yon. Pero sigurado kong hindi mo na maaabutan ang pagbalik ng mga nilalang. Napakalakas mo, Ben. At nakaya mong makapatay ng 2 hari ng mga engkantong itim. Oo naman, Apo. Pag malakas ang kapit mo sa Panginoon, ay walang imposible ang lahat ng bagay. sagot naman ni Lolo Ruben. Teka lang, Sinag. Alam kong ikaw ang naging dahilan upang mapatay ko ang engkantong yon. Ano ba yung itinarak mo sa likuran niya? Dagdag na tanong ni Lolo Ruben. Ngipin ng bahaghari yun, Ben. Napakabisang pangparalisa sa mga nilalang na nasa kaliwa. Sagot ni Sinag. Gulat na naman itong si Lolo Ruben. Dahil isa na namang napaka-imposibleng mutyang maaaring mataglay ng tao. Hindi basta-basta ang ngipin ng bahaghari dahil sa napakahirap din itong kunin. Tapos si Sinag, hindi man lang nanghihinayang dito. Ayon kay Lolo Ruben, bago ka makakuha ng ngipin ng bahaghari, ay kailangan mong sundan ang ulo nito sa tuwing lilitaw ito ng mahal na araw. Napakahaba ng bahaghari, di ba? Kaya imposible nitong mapuntahan ng hindi naglalaho. Marami ka pang hindi alam. Baka pag ipinakita ni Apo ang totoong dignum, hindi ka na makagalaw dyan. Dagdag pa ni Sinag. Nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakad pabalik sa baryo. Nagsilabasan ang mga babae sa baryo na ibang-iba talaga sa mga normal na babae sa mundo natin. Meron itong mga alagang hayop na doon pa lamang ni Lolo Ruben na silayan. Sa pagkawala ng mga nilalang, ay nakita ni Lolo Ruben ang napakalawak na kagubatan na nakapalibot sa baryong yun. Doon niya din nakita ang 3 araw na merong kadikit na maliliit na buwan. Napakabilis ng paglipas ng araw sa mundong yon ayon kay Sinag. 1 linggo ay 1 araw lang doon. Paiba-iba din kasi ang oras sa bawat syudad na naroon sa dimensyong yon. Nakadepende ito sa mahika at kagustuhan ng mga naghahari sa bawat lugar doon. Kaya mas pinili ng kanilang apo na pabilisin ang paglipas ng araw para na rin hindi mapaglipasan ng panahon ang mga inanyayahan nila doon. Doon ay hindi na nga muna nag-alala itong si Lolo Ruben na baka hanapin siya ni Lolo Enteng at Lolo Berto. Nakapagpahinga siya ng maayos at sinabihan siya ni Sinag na sa mga susunod na araw ay iikot sila sa kagubatan na nasa labas ng baryo. Kinagabihan nagsitulog na ang mga ito. Ilang oras lang ang lumipas. Biglang nagising si Lolo Ruben. Nagulat siya kasi nakita niya si Sinag na nakamulat tapos hindi yun gumagalaw. Tinapik-tapik niya ito at bigla itong sumagot. Ano yun, Ben? May kailangan ka ba? Tanong nito. Nakamulat ka. Akala ko patay ka na, Sinag. Ganito kami matulog dito. Hindi kami pumipikit. Sagot naman ito.
Matapos yan ay hindi na lang nakaimik itong si Lolo Ruben. Halos napapaisip siya na isa siyang batang walang muwang sa mundong yon. Pagsapit ng umaga, tumungo sila sa gubat upang ipakita kay Lolo Ruben ang iba't ibang uri ng mutyang gumagalaw. Sa labasan pa lamang ay marami na silang nakikita. Batong gumagapang, hiyas ng kabibing lumilitaw, mga pangil na nasa puno at marami pang iba. Lahat ng yon ay mutya ayon kay Sinag. Lahat ng nakikita mong mga bagay na yan ay ang mutyang tinatawag sa mundo na aming nilisan. Mundo nyo. Wika ni Sinag. Ha? Gulat na gulat itong si Lolo Ruben sa mga katagang binanggit ni Sinag. Kung susumahin, napakaraming mutya doon na nagiging normal na lang ito sa mga antingerong naroroon. Merong kokonting mutya na medyo mahirap lang kunin doon ayon kay Sinag. Mutya ng ulap, mutya ng kuweba, mutya ng bahaghari, mutya ng diwata, at ang dignum. Grabeng paghihirap ng mga naunang apo sa pagkuha ng totoong dignum sa mundong yon. Halos nalagas ang 3 apong nagdaan para lang makuha ang hawak-hawak nila ngayong dignum. Wala na itong katulad at hindi ito kayang kunin ng isang mortal kahit ano pang gawin niyang pag-aalay dito dahil hawak yon nila Sinag. Bantay sarado ang dignum ng mga malalakas na karunungang taglay ng mga ito upang maiwasang merong makakapasok at makakakuha nito sa kanila. Isa din yon sa pinaka-iniingatan nila Sinag. Lumipas ang araw at nakabalik na sa baryo itong si Lolo Ruben at si Sinag. Manghang-mangha si Lolo Ruben sa kanyang mga nakita sa mundong yon. Napakaraming nilalang na doon niya pa lamang nasilayan. Halos mapuno ang utak ni Lolo Ruben sa mga impormasyong ipinasok sa kanyang isipan. Pagbalik nila ay lumapit kaagad ang apo na merong daladalang baso. Ipinainom niya yung laman ng baso kay Lolo Ruben at ramdam na ramdam niya ang pag-agos ng likido sa kanyang sistema. Napakalamig ng likidong yon at pabilis ng pabilis ang tibok ng puso niya. Nawalan siya ng malay at ilang oras ang lumipas at nagising na itong si Lolo Ruben na pinagkukumpulan ng kanyang mga kaibigang engkanto. Taglay mo na ang tropeyong ipinangako namin. Pwede ka nang umalis, Ben, kahit anong oras mo gustuhin. Pero kapag umalis ka na dito, hinding-hindi mo na kami masisilayan pang muli. Wika ng apo. Ganun ho ba? Bukas na bukas po, uuwi na ako. Hinahanap na ako ng mga taong nagmamalasakit sa akin sa mundo namin. Wika ni Lolo Ruben. Matapos magsalita ni Lolo Ruben, iniabot ng apo ang isa pang libreta na merong matutulis na dulo. Paghawak na paghawak dito ni Lolo Ruben, ay biglang nagkasugat ang kanyang kamay. Yan ang hinahanap ng Maestro Inkumo. Masaya kaming nakuha yan ng kanyang disipulo. Gamitin mo nawa yan sa pagtatanggol ng mga taong naaapi. Wika ng apo. Ang libretang ibinigay sa kanya ay nagsisiwalat ng mga sikreto tungkol sa pagkakaroon ng malakas na armas pangkumbating espiritual
o maging pisikal. Pangkumbate ang libretang yon at isa sa mga hinahanap ng maestro niya. Di na siya kayang gapiin ng mga nilalang na kagaya ng aswang kahit magtulong-tulong pa ang mga ito. Kung masasaulo niya lahat ng usal na nasa libreta, ay wala na siyang dapat katakutan pa sa aswang o kung ano pang ibang nilalang. Isinuksok yon ni Lolo Ruben kasabay ng kaliskis ng bala. Ben, iwan mo ang kaliskis ng bala. Mawawala yan sa mundo ninyo dahil sa napakalikot at napakadulas ng agimat na yan. Wika ni Sinag. Ibinigay naman kaagad yon ni Lolo Ruben at nagpatuloy na sila sa kanilang pag-uusap. Ayon sa apo, dapat panatilihin ni Lolo Ruben ang linis ng kanyang kaluluwa. Isa ito sa mga kailangan niya upang mabisa ang bawat usal niyang bibitawan. Kahit malalim ang alam mong karunungan sa kanan, kung gumagawa ka naman ng masamang gawain, kagaya ng bisyo at kung ano-ano pa, ay wala ring bisa ang mga yon. Mananatiling kataga ang mga yon pero wala itong buhay. Sinasabi ko sa iyo to, Ben, at naway palagi mo itong pakatatandaan. Huwag kang mag-alala dahil nabigyan ko na din ng pabuya ang mga kaibigan mo. Salamat at dininig mo ang aming paghingi ng tulong. Wika ng apo. Wala pong anuman. Maraming salamat din po sa pagmulat ninyo sa akin. Sagot ni Lolo Ruben. Kinaumagahan, tinahak na nga ni Lolo Ruben ang daan papalabas mula sa mundong yon. Okay, napakalupit, napakaangas, grabe yung kilabot ko at wala akong masabi dito sa Lolo Ruben. Pero alam nyo ba, hindi pa dyan nagtatapos ang paglalakbay ni Lolo Ruben. Wala pa nga ata tayo sa 140. Napakahaba din ito, parang gapasan at mamang. Narinig nyo yung binanggit kong gapasan at mamang? Alam nyo na. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.